Tuloy-tuloy eh. Tuloy-tuloy siya. So, salamat mga kakatuwa. John Shabok, hello sa iyo. Thank you so much. Mas maganda talaga nakikita kesa sa naririnig lang. Totoo yan. Ito si Ritzy, sabi niya, ang ganda naman ng nasa taas. Gusto talaga niya mini-mention ka. So, hindi ako kasama doon. Maganda ka rin naman Hindi, okay lang yan. Ganda kayo ng book ni Conyo Bicolano. Tignan nyo. Rar. Diba? Pa-shoutout daw si Hello, Macmac_05. Hello. Ate Gloria King, Mishano, hello sa inyong lahat. Kaya again, mga kabisyo, maraming salamat sa pagsuporta nyo sa amin. Totoo yan. Grabe, nakakatuwa kasi it's been a while. It's been a while. Tapos, na parang gusto nating isigaw yun. Number 1 talaga. At salamat kasi, ang dami-daming distraction kapag nagda-drive ka at grabe it means a lot na talagang pinipili ninyo ang 90.7 na frequency. Kami yung pinipili nyo manggulo, mang-distract sa inyo. Oo, tama. Ayan. Hello ka. Rency, hello sa iyo. Ritzy, hello. Makmak, hi. Cool, hello din sa inyo. Sir Razel. Sabi, alam mo dude, kailangan mo regalo sa akin, magnifying glass. Para pag nakaganyan na ako. Sige. Ayan. Ritzy, thank you so much sa'yo. Nadukutan ka na ba sa terminal? Hindi pa naman. Pero nawalan. Pero may nadukot na sa akin. Nagdudukutan kasi kayo pag nasa terminal. May nadukot na sa akin sa may kasunduan. Oh. Sabi kasi dami nangyayari sa amin eh. Oh, anong nangyari? 6 o'clock yun ng umaga. Kanto-kanto sa amin eh. Lalakad ako mag-isa. Okay. Biglang may dumaan sa harap ko, tapos ginanon niya ako. Oh my God. Pero okay lang, kasi wala naman ako. Uy, bastos Naku, mga kabisyo, huwag tayong ganun. Natulala lang ako. Kasi nakaganyan lang ako. Kasi tapos bigla. Parang walang voice na lumabas sa bibig ko kasi gusto kong sumigaw that pero time. Hindi mo. Oy, I feel sad for you. No, it's okay. I feel sad for the person. Kasi wala siyang na-feel. Uy, Justin, thank you for the bulaklak. Ibang dukot ata yan. Yun nga, ibang dukot yung ginawa. Kaya Johnny, hi. Pwedeng mag-request ng song. Actually, hindi siya ganon eh. I mean, wala tayong segment na request and all. Tsaka patapos na yung oras namin sa susunod na DJ. Oo, kay DJ Rocky na yun. Oo, pero may ipi-play din yan. Ami Agustin, hello sa'yo. Ayan. So, ang topic natin for today, mga kabisyo, ay mga ganap sa terminal. Oo, legit diba? yan. Ako usually, ay mga taga Sorsogon High, mga nanonood ngayon, fiesta ngayon sa kanila. Happy Fiesta! Grabe. Pero ako, kapag umuwi ng Bicol sa DLTV, lagi ako sumasakay. Dito sa may Buendia. Oo. Yun, natutuwa ako. Kailan kaya ako makakapunta ng Bicol? Wait lang. Sino kaya kakilala ko na taga Bicol? Na ako. Ay, taga Bicol ka? Taga Bicol ka pala. Oo, sige, daling kita sa Bicol. Tapos, patapon mo ko doon. Bahala ka na umuwi. Henry Manalansang, Michael Sales, watching daw from Singapore. Wow, hello po sa mga taga Singapore. Thank you for singing. Corny. Nag-board nyo na pareho. Ayan, watching daw from Tarlac si Amy Agustin. Salamat sa mga Tarlac na laging tumutulak. Tumutulak sa atin para maging number 1. Yan. Eto, makinig na kayo, kabisyo. Mag-a-adlib na kami. Tune in na kayo, 90.7. 90.7 or loveradio.com.ph. Jams with the Bicolanong kapay? Ay gagi pare, riot yan! Tara kape! Tara kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara kape! Tara kape! Conyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Conyo Bicolano! Robin Siena! Ano?
Gusto ko ano? Ano ang pinakagusto mong bagay na ginagawa kapag nasa terminal ka? Ay, madalas kapag kasi ano yan matagal dumating yung bus. Awa. So madalas naglalaro ako. Ay, anong nilalaro mo? Nilalaro ko lang. Bulol. Nilalaro mo yung nilalaro ko lang yung sarili ko. Ay, yung sarili mo, nilalaro mo? Laro lang ako. Nililibang ko lang. Oo, nililibang ko lang yung sarili ko kasi there are times na nakakakapay na talaga na naghihintay ka. Awa, sa bagay. At least naglalaro ka. Naglalaro ako ng sarili, hindi yung ibang nilalaro ko. Oo, okay na laruin mo sarili mo. Ikaw, paano ginagawa mo sa terminal? Mahilig akong kumain. Nang? For some reason, parang ang sarap ng mga donut sa terminal. Ng mga hotdog, ng mga mani. Well, in fact, shawarma. Yeah, shawarma. Well, in fact, available naman siya sa mall or sa mga nadadaanan mo. Iba lang talaga ang lasa pag terminal. Siguro ganun talaga kapag laging may usok. Yan, laging natatalsikan ng laway ng barker. Oo. Ay nako, dahil usapang terminal tayo ngayon, kabisyo, eto, i-recap namin sa iyong 6 na mga ganap sa terminal! Tara, kape! Tara, kape! Gusto ko yung may piyok ka dun. Terminal. Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga late na pasahero! Yan. Ito, parte talaga to ng experience natin, no? Hindi ka tao kung never kang na-late. Oo, isa kang engkanto kapag hindi ka na-late. Pero alam mo, sinong ganito, nakilala ko? Sino? Nanay ko. Ay, talaga? Oo, galit na galit yan kapag nalilate. Oo. Kaya kapag halimbawa, yung biyahe namin, sabihin natin na alas 6 ng umaga, kailangan 2 a.m. gising na kami. Oo, kasi mas okay na yun. Totoo. Diba? Sinasabi nga nila sa kasabihan, early bird catches many more birds. Di ba sabi naman nila sa kasabihan, better late than never. Sa kanya, no, never. Oo, ganyan. Sabi nga ni Justin Bieber, never say never. Totoo ba, Justin Bieber? Hindi, pero legit talaga to. Mga late sa terminal, kaya ang mga eksena, habulan talaga and all. Totoo, nandiyan din yung mga umiiyak, Oo. nagagalit. Akala nila kasalanan ng driver at ng barker na late sila. Oo, gagi pare, gumising ka, hindi ka mayaman, hindi mo pagmamayari ang bus. Kaya nga, di sana bumili ka ng sarili mong bus. Oo. Anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa number 2. Pangadwa, ito ang mga modus sa terminal. Yan. Ito yung mga dukutan. Yan, dinudukot. Yan, tandaan nyo kabisyo, walang madudukutan kung hindi ka magpapadukot. Uy, kunwari ka pa, ikaw diba ilang beses ka nadukutan, so ibig mo sabihin, mahilig ka magpadukot? Yun nga there are times talaga, kaya nga mga modus, may mga times talaga na ang gagaling na ng mga ng mga modusers. Awa. Modusers matawag so sa ikaw kanila. modusis. Oo, sa mga modusers kasi, gagaling nila. Hindi ka aware na nag-ano na sila, dinudukot ka na nila and all. Totoo. Nararamdaman mo na lang, bakit ang sarap? Yun pala, dinudukot ka na. Manyakul ka talaga. Pero mga kabisyo, mag-ingat kayo dyan. Totoo. Anyway, that's number 2. Punta naman tayo sa number 3. Pangatlo, ito ang mga bentahan ng pasalubong. Uy, gagi pare. Favorite pasalubong ko talaga is buko pie kapag nakakarating na kami ng Laguna. Yan, kailangan ko talagang bumili para may pampasalubong sa pamilya. Buti ikaw may napapasalubong ka. Oh. Ako kasi kapag wala pa. Pag bumili ako ng pasalubong, natatakam ako. Kaya nauubos. Kinakain mo na agad. Oo, ganun kasarap ang mga pagkain sa terminal. Oo. Diba? Uy, gagi pare, at least may pasalubong ka. Ako nga, may pasalubong sa bahay. Galing sa Maynila, Awa. diba? Effort. Pagpunta ko ng Bicol, ang salubong sa akin ng pamilya ko, ba't umuwi ka pa? Hindi pala ako welcome. Ayaw sa'yo. Anyway, that's number 3. Punta naman tayo sa number 4. Pangapat. Ito ang mga pangmalakasang pila. Yan. Dito talaga napapractice ang pasensya ng mga Pilipino. Diba? At syempre, shout out din ito sa bawat isa sa atin na sana naman gumanda na yung sistema ng transportasyon dito sa Pilipinas. Ay, good luck. Oo. Good luck na lang. Oo, let's all hope and wish. Yes. Yan. Ay, para ibang estasyon yun. Ewan ko sa'yo. Anyway, punta na tayo sa number 5. Panglima. Ito ang mga nakakahanap ng love life.
Uy, Gagi Pare, pumupunta sa terminal hindi para umabang ng bus, pero para umabang ng matitikman. Oy, pero ako naranasan ko, 2015 yun, siguro 18 years old ako. Ayan. Nasa bucket list ko na before akong tumanda or before ako mag 19-20, gusto ko makabiyahe ako ng mag-isa. Solo? Oo. Like bus? Like bus, tas aeroplano. So, pumunta ako ng Iloilo. Ay, wow. Oo, syempre single ako noon, ganyan-ganyan. Naghahanap din talaga ako ng love life? Sa bus, oo. Tumitingin ako kung sino yung pwede ditong ka-age ko, na single. Oo, legit diba? yan. Uy, pero ngayon, in all fairness, ang lilinis na ng mga bus. Kasi ako noon, kapag naghahanap ng love life, tingin lang ako sa upuan, may mga nakalagay, 09, ganito, text me. Kita tayo sa CR. Yan, naka-red ako, hubad ka agad. Hubad ka agad? Oo. Ang landi-landi. Takot. Si Laika Barista pumasok dito na isang zombie. Diyos ko po. Ayan, oo. Sumugod kayo sa live natin para makita ninyo kung gaano siya nakakatakot and all. Naparami ako ng kape kasi. Ang sakit. Oo. Ang saya kapag live ka, tapos nakikita mong nagugulat talaga si Robin Sena. Matatapos yung oras natin. Punta tayo sa number 6. Pang-anom, itong mga reunion. Ito yung mga reunion. Minsan mo lang makita. Oo. Tapos sa terminal pa kayo nagkikita and all. Tsaka meron kayo mga nabubuong pamilya dito. Mahanap mo yung kapatid mo. Uy, uwi ka pala. Buti nagkita tayo. Hala, tanggap ka pa pala sa inyo. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, nawa ikaw ay nag-enjoy sa aming mga skit na ibinigay ngayon, At kung may gusto ka pang idagdag dito, gusto mo kami mapanood live, gusto mo makita kung paano ako nahulog, hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, at DJ Robin Shena. Bakit ako sumabay? Nangagaw ka. Same socials, mga broskies. At Konyo Bicolano. Punta ka na rin sa Facebook page at TikTok ng Love Radio Manila. Ayan. At eto na nga, mabilisan, shoutout natin ang maswerteng nanalo sa... Hit it! Tuto, scan! Hanep sa premyuhan! Tuto, scan! Saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan! The Super Scan for Super Fan. Babawi ako kay Laika Barista. Atleta ka, pero ang lampa mo. At eto na nga, congratulations kay... Hernani! Sino talaga pangalan niya? Hernani ba? Hernani de los Santos ng Tondo, Manila! Hintayin mo ang tawag ng isang Love Radio representative para maklaim mo ang 500 pesos mo. Hernani, congratulations sa'yo. At kung ikaw naman, Kabisyo, hindi pa nananalo sa mga fans ka ng Love Radio Manila, abang-abang ka lang dahil may pa-fans can pa. Lalo na ang susunod na si Rocky's Secret Files. Muli din si Sir pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan Tara! Kape! Tara, kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good, ay Gagi Pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!